Hello guys! Welcome back at my YouTube channel. Ayan, may pakita ko sa inyo ngayon kung anong laman itong box na to. Unboxing time. Check it out. Silipin natin guys. Two, three, para sa mga anakis. Sinabi na mag-plan dyan ito? Hindi o. Surprise. Ano daw? Yan na. Sige na. Stop mo na. Mag-try yung package. Ha? Mag-try yung package. Ano? Mag-try. Sa gilid lang. Scissor mo. Hindi, pero... Gupitin mo muna dito. Ano na-record? Siyempre. Titingnan ko. Ano yung mga muna? Yan ba yung game na yan? Para saan to? Para saan to? Ha? Para saan yan? Alin? Ito. Ba't sabi parang may light daw? Ayun. Ito para saan yan? Touchpad. Touchpad? Dito ka lang, dito ka lang. Touchpad parang sa computer. Ito. Hindi, pero... Parehas, pero sa console dapat. Pero wala tayong PS4. Pwede. Okay na. Masabi mo, hindi mo na. Wow, galing. Walang sound. Hindi, nakita pa. Ayan guys, nakita nyo another accessories na naman sa laptop. So okay. Ano yung post ba? So hindi mo na kailangan yung keyboard niya. Diyan na lahat. Makano ba? Bro, 150 na yun. Oh, happy ka. Okay yan para hindi mabubugbog yung keyboard ng laptop. Pero parehas din, di ba? Sa ano? Sa Xbox mo, the same din. Ganito din yun. Ito, pwede to sa Xbox. Ayan guys, thank you for watching.